George, panorama mo ate. Oh, makakabili kayo ng mga ganitong souvenirs. Oh, tingnan mo sila ate. Oh. Bibili sila. Magkano po ang isa? Good morning guys! Good morning at kagigising ko lang. Kailangan ko munang pumunta dito sa taas kasi hinahabol ko yung pagsikat ng araw para makapag timelapse ako. Day number 2 po para sa ating trip dito sa Buscalan. At makikita nyo, grabe, sobrang lamig dito sa taas. Napakatahimik ng lugar at napakaganda. Kita nyo po, yun po yung village ng Buscalan. Nandito po ako sa taas para makuha ko yung talagang napakagandang angulo ng time lapse. Okay, maganda dito sa lugar na to, tahimik siya, walang ingay, tsaka mayroon siyang curfew yung buong village, so alas 10 dapat wala ng ingay. Kung meron man kayong kasiyahan, dapat i-minimize nyo yung ingay. Wala siyang internet, talagang makakapag muni-muni ka. So maganda guys, ito yun, sobrang lamig, grabe. Nandito ako ngayon sa mismong palayan, yung Rice Terraces. Okay, nakikita niyo dun sa likod ko. Ayan, yung nakapile na bato. Yan po yung nakapader niya. Pero, yung sa ibabaw niyan, katulad din ng itong inaapakan ko ngayon. Ayan o. Ito na po yung pilapil na mismo ng palayan. So, makikita niyo yung bato. Okay, lalapitan natin ha. Itong palayan na to, wala pa siyang tanim. Ayan. So, nakapile na bato. Ito na yung pader mismo. Ito dyan sa baba, yan na po yung papalayan na hinahanda. Ayun, nakita nyo yun yung tractor. Napakahirap gawin pala itong hagdang palayan na to kasi isa-isa mo nilang pinapile yung mga bato. Ayan, and iwan kong hinahaluan to ng semento para tumibay yung pader. Tuloy-tuloy yan dun hanggang sa taas yung Rice Terraces. Ka-amaze kasi nakikita nyo po yung parang batis dun sa taas papunta dito. Yan po ang irrigation system nila. Tapos bababa yan papunta dito. Yan po ang nagiging irrigation. Hanggang doon na yan sa baba. Once in a lifetime experience guys. Dati sa libro ko lang ito nakikita sa elementary. Kasi Geographiya, Kasaysayan at Sibika ng Pilipinas. Kasi ngayon nandito na talaga ako at hindi lang ako nagpunta lang dito. Nakakausap ko pa yung mga taga rito, yung mga lokal dito. Nakitulog pa ako sa bahay nila ng isang gabi. At dyan po mamaya mga kasamahan namin ay magpapatato. Kaya lang po sa dami namin, hindi lang kami ang pumunta dito ngayon, madami kami. Meron nga kaming kasabayan kahapon na 5 vans yun. So 14 seaters, so more than more than 60 people. Pero sabi ng organizer namin, sisikapin namin na kahit man lang makadaup ang palad namin si Apo Wangod at makapag-picture kami. So, yun na lang po. Saka si Apo Wangod pala guys, meron na siya. As of this date, 101 years old na po siya. Sana ay makita ko na siya in person at makamayan. George, panorama mo ate. Ano? China. Ito guys, makikita nyo dito yung mga baboy damo. Normal lang yan dito guys na pag-alagala dito sa walang nagmamayari sa mga baboy damo na to. Sabi ng guide namin na taga rito, hindi daw nila binibenta to, pero pag may mga okasyon, ito ang kinakatay nila para magiging handa dun sa okasyon na yon. Hi ate, good morning po. Diba guys, ang bait nila. Buti pa sila kitang-kita mo yung mga drainage system nila. Ang lilinis. Ayan wala makikitang dumi na basura.
Tingnan mo. Papunta, ayan, dito pa sa taas. So, ayan, no. Yan yung mga drainage system nila. Galing dun sa taas ng mga bahay. Pababa hanggang dun sa baba. Ayan, malilinis yun. Wala nakikita yung nakabara ng mga basura. Ayan, no. Tapos baba yan doon, papunta sa parang ilog. Dito mo makikita na talagang nagpapahalaga sila sa kalikasan. Uwi na, balik na tayo sa ating accommodation. At tayo mag-aalmusal na. Breakfast time. Breakfast time na guys. At ito na. Medyo nahuli ako. Thank you. Fine po. Ang ganda doon sa pinuntahan ko. Play ba yan? Hindi, walang live dito. Walang signal. Guys, pababa na kami ngayon. Pupuntahan na kami dun sa bahay mismo ni Apo Wangod. At yung ibang kasama ko magpapatato. Signature na tattoo ni Apo. Ito, makakabili kayo ng mga ganitong souvenirs. Tingnan mo sila ate. Bibili sila. Magkano po? Isa? 100. 100 daw. Letter P. What's up mga kaibigan? Pauwi na kami ngayon at medyo pagod kasi kababawa lang namin sa sa Buskalan. Papahinga ng konti at ano pa ba? And we're bound to Manila! We survived Buskalan! Wow, ang taas na! See you Mang Inasal! See you Mang Inasal! Ang inaya talagang kanin doon. Pagpunta tayo doon. Matik yun. Ate Maida, ilang ka na? Tumigil ka dyan Bago kami talagang babiyahe na pauwi ay kakain muna kami dito sa may Bontok.